And now live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Lorena. All right, magandang maganda magandang tanghali po sa inyo lahat and uh, please continue to partner us dahil meron na naman tayong uh, technical difficulties and issues dito sa ating uh, Ating mga ginagamit ng butlers dito and uh, for so many reasons prayerfully ay patuloy tayo palagoy ng Panginoon yeah. sa mga bagay po na ito. Alright? So, again, ay magandang-magandang uh, uh, tanghali po sa inyo lahat at uh, kahit ano po mangyari, tutuloy may bagyo, may ulan, may lindol. Ah, hindi ko lang po sigurado sa lindol. Pero, uh, <laughs> tuloy-tuloy po programa natin, The Baptist Lunch, habang kayo ay nag-ano uh, na, hindi na tanghalian, kumbaga nag-ano na, nag uh, dessert Habang nag dessert kaya sa inyo, malang halian, North, South, East, West corner. Kamusta kayo lahat? Nagbabalik po tayo muli sa programa po natin, The Baptist Bunch. We're in, we're always receiving a bunch of spiritualized. Magandang tanghali sa eh, iyo, Sir Mackie. Yes, maganda. Long time tama. no see. Si. Maganda. Uy, oh, hindi. Hindi, long time Ay, no see tayo tama, dito. Wala tama, tayo dito para eh. ano. po at uh, maraming salamat po. Shoutout lang kay Sir RG. Maraming salamat sa pagpayag yeah, po sa amin. salamat na, sa privilege yun na to. Uh, na muli po kami makabalik dito po sa ating pong programa. Thank you, Sir RG. At, uh, Ganon din kay Sir Ponce. Kagabi, at o, oh, buti pinayagan nila puti, tayo, na, uh, nila tayo pangal. na i-hold ni Pastor yung pananambahan. Oh, oh, oh. oh okay. Siya po ang Pastor ha, paalala ko lang. Then, <laughs> <Okay. laughs> so, shout out po North, South, East, and West Corner. Shout out po sa inyo lahat and sa lahat ng mga nanonood ngayon ay uh, shout out sa inyo and happy birthday kay Antman. Yes. man at And si to the legendary kay... boy, Simeon. Yan, si yeah. Simeon. Yan, happy birthday. Happy birthday si Simeon. Simeon. And, si And yeah. happy birthday kay Dustman. Kay Dustman. Dustman, si Ponching. Day ano 'yun? Ah. <laughs> uh, yes. Yeah, happy birthday. Happy birthday sa inyong dalawa. Yan si Antman at si Dustman. Yan, yan. <laughs> happy birthday ya, dear brother hey, bro, <laughs> Ponching ang uh, assistant leader ng East. Yeah, assistant leader ng East Company. <laughs> Yan. Yeah. Shout out sa inyo lahat. At sa yeah. lahat ng mga may birthday ngayong araw na ito, yeah, mag no, birthday no, marami lang marami kayo. Marami ako nakikita ng ano. Oh. I would like to take again the opportunity to thank for everyone na bumati po sa akin kahapon. Yes, yes, And yes. Hindi yes. ko kayo maisa-isa. Mga nasa hey, isa-isa oh, isa, isa mo. Maraming salamat. Isa isa-isa ko. Sige, alumni. <laughs> Maraming salamat. <laughs> <laughs> alumni full-time staff. PSS alumni. Maraming salamat. PSS pa ako. <laughs> PSS. okay na, no, okay na. No. Maraming salamat oh, sa mga no, no. bumati. Yan. At sa mga kapatiran natin sa ibang bansa, yan. <laughs> Salamat at uh, sa pagbati niyo po. Bati lang. Hindi, <laughs> <Dede niyo. laughs> Alright, so uh, again, nandito tayo, Sir Maki, sa ating programa The Baptist Lunch. Alright, may nakikita ako nagbalik at hindi maayos ang pagkain. No? Oh. Pakipagsabihan nyo nga <laughs> ah, na lumalapit na agad na uh, <laughs> Sabi mo, pinapaalala ko nga mo kung paano siya nag-training. Ah. Alright, well anyways, again, nandito tayo dahil pinag uusapan natin yung training, the flashback. The flashback. Yes. We are always we're always after the flashback. Kasi yeah. alam niyo po, parang kahapon, 'di ba? Oh, napaka-importante. Na the past. Yes. Napakaimportante, napaka importante napaka -im afterlife. Yes, napakaimportante talaga pinag-uusapan natin palagi kung ano ang meron sa ating programa na Ama. yan. Yeah. And uh, ano, alam niyo po, ang kagandahan dito, maganda yung mga testimony. Kaya huwag niyo po palang yung mga testimony. Kagabi, ang kaganda ng testimony ng mga young people natin. Dami pa kasi nakapila. Yeah, yeah. Meron pa actually, pinalista ko na sila. Dahil sa next Sunday, magte-testimony uh and This coming Sunday. Because it's very important to hear their testimonies talaga. Because from yes. them, you will see how blessed we are having this kind of program. Yeah. Military theology, pinag-usapan na natin, well, ongoing yung balikatan, and of course, before the balikatan, binopromote na po natin ito, kahit mamaya sa staying alive. kasi malaki yung after month ito eh. Ama. You see, ako'y natutuwa that, uh, di ba, narinig nyo naman si Pastor, eh, this is the only balikatan. wherein in nightly, he's crying. Yeah. You see, oh, yeah. it's because, It's because this this program na sa meeting na natin Sir Baki, this program is not carried out just for the sake na may programa tayo sabi ganito no it is it is because of the burden hindi po natin pwedeng malayo ang programa na ito sa burden church listen to this without the burden there's no program Tandaan po natin, ano ba programa ng ating simbahan? I'm talking about our church. Ano ba programa meron ng ating simbahan? Hindi po may pwedeng laging malayo yan sa burden. It always comes with a burden because without the burden, programs will just be programs. nothing. Yeah. Programs will just be program It's just there. Para lang yan isang uh, isang uh, uh, sitwasyon na kung saan ay talagang uh, Ah, uh, wala na, yan lang. Matawag lang. May bago akong tawag yeah, yan. Sir. Yeah, Anong oh, terminology mo kasi, niya? Kaya kasi, alam niyo, napakalaga po nito mga kapatid na siya sa atin po natin. Sir. Kasi dito sa ating church, everything that we do here by the grace of God na ituro sa atin ito ng ating mahal na pastor, everything that we do here has a purpose dapat. Di ba? Dapat may purpose kasi yan mga kapatid. No? Tsaka mahirap, tama nga yung sabi ni pastor eh. Mahirap na nag-exert ng nung lang, yung meeting natin sa yeah. di ba? mga staff. Mahirap na mag-exert ka ng effort as at sa the end, wala rin naman. Grabe yeah, 'yung effort mo. Man. Sabi nga ni Pastor, nagpuyat ka uh, lahat. Grabe as in talaga, todo effort ka pero 'yung result katiting lang. Yeah, totoo hindi yan. mo na 'yung Saya. pinaka maximum result which is 'yung maximum result which is a purpose. Yeah. Sabi ko nga sir kahapon, nag-meeting kami ng full time kasi ngayon maulan, diba? Maulan, baha. Sabi ko, baka masado naman kayo magpaka-tawag dyan ngayon sir uh, compliance zero. Alam mo yung mga compliance hero na tinatawag Sir Jao. Yeah, yung, ito yung mga uusong oh, pero tatlo lang, walang madadala. Susuong sa baha para lang mapicturean. <laughs> Tapos masabi, oh, no naman nitong tao na to kahit umuulan, bumabag yun, nag nagpo-follow up. Pero pagdating dito na pagbalik sa church, hindi naman papakinabangan. Bakit? Masakit ulo, may leptospirosis, mamamatay na mamaya. Mga ganun ba? so, <laughs> <laughs> so, mga, mga tawag dyan, mga compliance hero. Kaya alam niyo, alam niyo ganyan yung ano natin dito uh, sa mga kapatiran po natin na sumusubaybay po ngayon. Yeah. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo that everything that we do here in the church ay meron pong purpose. No? Katulad ng mga na katulad po na summer balikatan na natapos ng summer balikatan. Alam niyo po, na totoo lang, niyo naman po sa akin ito for two Sundays na nagsalita po Wait ako lang. sa inyo may nagparamdam sa akin eh. Shout out Daniel Isaac. Hi, shout out. Ang dami emoji. Ang dami emoji. Nakikialam yeah. naman kayo ah. <laughs> yeah. Sabi, sabi nga eh, uh, sabi nga doon sa ating summer balikatan eh, narinig nyo sa akin to for two Sundays na ako po yung nagsalita, makikita nyo po doon talaga na iba itong balikatan na ito. Yeah. And it's because of ang gusto po ng pinaka-goal ng balikatan, ang gusto ng ating mahal na pastor is mabit talaga yung pinaka-need. Alam nyo, If you just listening carefully to the preaching last night ng ating mga pastor, napakagandang illustration po yun. Yeah. No, kaya nga, eto, ang ganda i-follow up nito Sir Joe. Eh. Kasi alam nyo, sa totoo lang, kahit sa mga, sa mga shoutouts, sa mga leaders ng, uh, ng uh, Team Focus, meron sanang i-follow up yung Team Prep, kaso umuwi eh. Yeah, yeah. Oh, yan sana eh. <laughs> oh, wala. <laughs> okay lang, wag na nila i-follow up 'yun. Oh, wag niya i-follow up 'yun. <laughs> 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 oh, Hindi mo sa atin. Oh, yeah, nga pala. Oh, yan. yan. So, anyways, So, ganun nga, eh, makikita ninyo, ang ganda yung follow-up nito, kahit kung sa mga Inva, magulang. In fact, pinapaalala ko lang, para lang magising yung ibang team yeah, focus yeah. leaders. Oo, oh, pinapaalala ko lang sa kanila, may trabaho sila ngayon na ng mabigat. Ay, oo, oh, oh, mabigat oh, na yeah, Shout out sa inyo lahat. So, so far, wala pa nag-follow up dito. Eh. Isa yeah, pa lang eh. Si Ma'am um, Leia pa lang eh. Oh, eh, nakita ko lang si Ma'am Jennifer Dame Quinones. Oh, sino pa? Oh, wala na isa. Ma, uh, oh, yeah, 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 yeah. Sa iba, naunahan pa nila mag-post yung leader nila. Alright! <laughs> Yan. So, so kaya yun yung sinasabi ko po sa inyo. Sa mga magulang, lalo na sa mga magulang na naka-attend yung anak po ninyo ng Sarah Balikatan, sabi nga ng ating mahal na pastor, this is not a youth camp, this is not a youth revival, this is a youth survival. Baka madamay lang ako. Shout out kay Ma'am Jessa. Sina ganun rin siya eh. Baka si boss, madamay oh. ako eh. Boss yung tawag sa kanyang testimony. Boss yan eh. Boss. Yan. Kaya, youth survival, but it's not survival about physical things na nangyayari doon. No? Hindi po, kasi ang survival na kung makikita nyo po, makikita, kung makikita nyo po sila sa balikatan, makikita nyo talaga yung kailangan ng survival nila sa mundo. Yun yung kailangan makuha ng mga young people kasi ngayon, mga kapatid. Yung survival instinct nila against the world. Yeah. Kasi they're living na, na akala nila, eto na yung crowd nila. Sabi nga ni, ni Pastor kahapon doon sa illustration niya about sa third generation eh. And by the way, this is the last Thursday. Eh? Yeah, ito na sir. Yung, yung third generation, uh, sa mga nakikinig po ngayon, di ba? Ang ganda na illustration ni Pastor doon. Hindi niya na alam na yung ginagawa niya, mali na pala eh. Kailan yeah. niya naakala niya? Kasi, ano ba sabi Nakita ni kasi niya kasi normal, oh, from the second Ano ba sabi ni Pastor doon, di ba? Accepted na kasi ng majority yung yeah. ginagawa ng tao ngayon. Kaya, the third generation thought na, ah okay pala to. Acceptable pala to ang ginagawa ko. Katulad ng illustration, pina-basic illustration niya Sir Jow, which yeah. is the idolatry. Yeah. Oh. Kasi ngayon, pambirak, kita mo naman Sir Jia. Ang dami nagpapakilalang kristyano ngayon, pero makikita mo, akala nila wala na sila dun sa idolatry, pero pag nakita mo kung paano pinapaliwanag yung idolatry sa atin, idolatry is worshiping God falsely. That is idolatry. Yeah. Which is, yun ang hindi nakikita ng mga tao. Well, isa lamang yun sa illustration. Now, balik tayo dito sa ating flashback regarding the baligatan. Kaya nga po, kailangan ma-follow up talaga ng maigi. Yeah. Alam niyo po kung bakit, ilang baligatan na po nakalipas, pero ito nga, nung sinabi ito ni Sir Jow, even sa PSS nangyayari. Diba? Yung mga nagtatap, yung mga nagiging Mr. and Ms. pa sa PSS, yung mga honor, yung mga student of the year, sila pa yung Yeah. Diba? Bakit saan po tayo lahat nagkukulang sa pag up? Now, sa panahon po kasi ngayon, ito pong nangyaring balikatan. Sa totoo lang, napakaganda po ng resulta. Yeah. Uh, being there personally, nakita ko po, na witness ko na maigi how how the young people there na yung from scratch without knowing na ito pala yung Diyos na pinaglilingkuran nila. Ito pala yung Diyos na kung saan dinadala sila ng magulang nila. Without knowing, and some of them, ay matagal na po dito sa simbahan, lumaki na sa simbahan, but they're just too passive about it na, yeah. syempre, pag Sunday, kailangan sumama ka sa magulang mo, kailangan magsimba ka, pero nung napunta po sila ng balikatan, it's because of the topic about theology. They, and also military, nung nagkaroon sila ng disiplina na kailangan pala nila isama ang Diyos sa buhay nila, mga kapatid, I'm telling you, makikita mo yung transformation, Sir Joe, yeah, on yeah, the spot. yeah, yeah. yeah literally, mga kapatid, Lalo na po sa mga magki-quit, Yun sa mga nagki-quit na pag, pagtinapat tinapat mo sila, you think, ganito, ganyan. Pag naipaliwanag mo na may, at na-realize sila na hindi pala yun ang gusto mangyari ng Diyos sa kanila. Yung mag-quit sila sa training. Nag, nakikita mo po yung improvement sa kanila. For that span of weeks, mga kapatid, for two weeks, may kita mo yung improvement. Nagbalak sila ng ganito. Ito yung nangyari sa kanila. And then, after a day, after uh, um uh, days, mga kapatid, may kita mo yung improvement. Bakit? Ang kailangan po kasi nila makita dito that kung bakit napakahalaga ng follow-up po during the balikatan. Ang dapat po na makita nila dito, it's not the world that will make them a better Christian. It is the things of God that will make them a better Christian. At yung pagkakilala po nila sa Katulad po ng sabi dito sa Proverbs chapter 27 verse number 17. Ano po ba sabi dito? Iron sharpened iron. Di ba? So a man sharpened the countenance of his friend. So makikita niyo po dito, this is a, uh, a familiar passage, a familiar illustration, that you cannot sharpen iron with the wood. Yeah. Di po ba? Which is, ganun po, kung titingnan po natin at pag-aaralan po natin, kung bakit napakahalaga ang follow-up ng balikatan. Sapagkat, ayo, the, this world symbolizes, sabi natin, the wood, will not sharpen the iron na nanggaling sa balikatan. Ang alain nyo po, no? pinatibay sila sa baligatan. Diba? Pinainit sila sa balikatan. At para mas lalo pang mag-init, sir, ang kailangan mo is another form of init. Ano kong nyo po, mga kapatid? Parang yun yung sinabi ko last time, di ba? Parang yun yung sinabi mm. ko na uh, the problem is that, ang pangit, <coughs> yung babahinga, <laughs> excuse me. Uh. De, uh, ang pangit, yung uh, dadating sila dito ng malamig. Yeah. Eh, yun yung daratan nila, I mean malamig. Yeah. Kasi tingnan mo para sa katulad ng sinabi ko, if you want the food na manatili siya sa init niya, ibalik mo sa sa init. 'Di ba? Pero kung para lang sabihin natin na ah kailangan mag-init nito, sige bubuhos ako ng tubig to. Mali. Yeah. 'Di ba mali? Kaya nga sabi ko nga sa inyo, you cannot sharpen the iron using wood. Ano papatalasin mo eh, sa kutsilo, sa pamamagitan ng ng kahoy? 'Di ba? Iyon 'yung mag-iisa pa na magdadala sa kanya para maging ineffective siya. Bakit? Pag napurol lang kutsilyo, paano mo magagamit yun? Di ba? Paano mo, paano ka makakahiwa ng magandang hiwa sa prutas, sa ano man magamit, na paano mo magagamit ang kutsilyo? Hindi mo na magagamit sa, sa kung pa, paano gagamitin yung isang kutsilyo kapag napurol yun. Di ba? So, ganun din. Kaya napakalaga sa mga magulang po, lalo na, shout out sa lahat, generally speaking, from the parents, area leaders and group leaders, no? Pare-parehas tayo dito may tungkulin. No, lalo na po dito na pare-parehas dapat meron tayong tungkulin dito na i-follow up natin. That's right. Yung mga na, naging delegate sa Balikatan. Kaya nga alam niyo na paagad sabi ko nga the result is great. Pero mga kapatid, huwag po natin sayangin yung result. Kasi katulad ng sinabi ko sa inyo, nandoon yung fire ng mga bata, lalo na sir, nung pinataas ni Pastor yung ano, yung uh, Ah, uh, yung mga marunong mag-solwinning? Yeah, actually yeah. nagulat po ako. Halos halos lahat. Oo. Onti na lamang mga kapatid ang hindi po marunong mag-solwinning doon. And isa po sa mga result na nakita ko doon. Ang nakakatuwa po doon. Para po dito, speaking dito po sa ating pong uh, uh, simbahan, mga kapatid, dito sa ating church, CSI. Nakakatuwa. Because makikita mo yung mga young people na nagsusurvive During the training. Yeah. At yung mga walang arte during the training is those young people that comes from this church. Mm. Pero, uh, hindi lahat, ibig sabihin. <laughs> pero, yung mga active sa area. Yeah. Yung mga young people na merong ginagawa sa simbahan natin. Like, active sila sa area. Ganito ang ginagawa nila sa church. Sila yung nakakasurvive eh. Sila yung walang problema. Kaya nga, kung doon po nakita, sabi nga ni Sir Joe sa isang young people na full-time dito eh, doon na-unlock yung kanyang self-confidence. Yeah. Kasi dito, medyo binababa-baba siya. E pagdating doon, ah, nakilala pala niya, ito pala ako. Kaya ito pala yung confidence ko. May worth pala. May worth pala. Gulat si Joe eh. Ha? Huh? Nagulat si Joe. Oo. si I doon yung, <laughs> oh. diba? yung self-confidence. So, mga kapatid, my point here is this. Na-boost lahat, na-unlock yung mga young people na ito pala ang ganda ng simbahan. Ito pala yung ganda ng meron kang kinikilala ang Diyos at kinakasama mo ang Diyos araw-araw pa bumuhay. Kaya nga pagdating dito mga kapatid, yun ang bitbit -bit nila. They have now the courage, they have now the self-confidence to stand up for what is right. Kaya nga, ang pinakamaganda dun, let's sharpen it, mga kapatid, dun sa mga delegate, let's sharpen them using those things na natutunan din po nila sa balikatan. That's right. Huwag po natin i down yung natutunan nila. Sabi ko nga eh, para mal, mas maluto pa ng maigi yung uh, mga iiihaw mo, paypayan mo ng paypayan. Di ba? Pa, para uminit. Para mas lalo mo makuha yung tender, yung pagka-juicy ng karne. Di ba? Pag yan ay, ay, ano bang English na ihaw? Rose? Roast rose ba? Hindi. Alam ko, iba eh. Di parang ganun yung ah, sense. Ah, parang ganun na rin. No? Di ba? Paano pag nag-iihaw, di ba? Pinapaypayan nila. May diba? kita mo titigil yan, pero hindi ka agad, hindi nila pwede pabayaan lang yan. Kailangan painitin pa nila ng painitin niyan. Bakit? Doon makakapatib makukuha 'yung magandang resulta eh. Kaya nga dito po sa ating balikatan, let sharpen them, sabi ko sa inyo. Let's sharpen them by using what they have learned. Kaya nga alam mo sir, maganda rin ito eh. Since na the theology 'yung topic natin, 'di ba? Imagine mo 'yung magfo-follow up nito. Hindi din biro 'yun. Dapat yeah. you will force to to yeah, you, study you, more, de 'di ba? Yeah, you have to make it sure. Yeah, no, ito shout because this is a, for the church episode ngayon Thursday po na ito. We have to ano, we have to make it sure brethren that we we uh, we help them as well. Na tayo na sasalo. Tayo sasalo dito. Because we started them and we trained them for two weeks every day. And naririnig nila, it's all about God. All about God. We yeah. trying try to develop who God is. What we have to make it sure na sinasabi nga po namin sa iyo every time we're preaching and I mentioned it in the pulpit, na pag bumalik sila dito, yung babalikan nila, kilala rin yung Diyos. Tama. Oh, mahirap kasi, ba? Pero pinakilala mo ng pinakilala yung Diyos. Tapos pagbalik dito, yeah. papakilala mo, artista. Hindi, hindi lang yun. Tsaka <laughs> yung makikita na ulit sa inyo na uh, yung, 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 yung testimony na natin. Yeah. Yung yeah. testimony natin na babalikan ng mga balikat at kadets, yung babalikan nila, ang dala-dala testimony ay kulang or against or let's say, lacking doon sa pagkakilala Tama. na ikinuturo sa kanila. Tama. Yeah. Kaya, kaya napakahalaga po ng follow-up. No? Alam nyo, minsan, ito yung pinaka na, na, nagiging most neglected part ng balikatan no kasi alam niyo po we're not saying that we're done no as long as na nakikita namin sila lalo na po ako speaking as an area leader as long as na nakikita po namin sila we will be there for them eh. and pag nata magkakapatiran po tayo din si simbahan and that's our job now kaya nga sabi ko sa inyo kanina all of us ay meron po tayong uh, uh, trabaho pagdating sa bagay po na ito. eh napakalaga kasi ito po yung isa sa mga bagay na kung saan mas lalo pa nilang makikita na totoo nga, ito pala yung ito pala yung napag-aralan ko, ito pala yung natutunan ko sa balikatan na hindi pala dapat ito basta-bastahin. Yeah. Kaya nga pagdating nila dito, imagine brethren, same fire, same knowledge, same motivation na makikita po nila and that motivation is not emotionally and hindi uh, lang traditionally kundi biblically talaga at principle-based talaga using God's Word, eh mga kapatid, mas lalo pa po natin sila mapagtitibay. Yeah. Kasi, alam niyo po, dun yung makikita yung saya na, alam mo isa sa mga, bi, sinabi ko nga po ito sa mga cadets namin sa area. Dito nyo makikita na masaya ang buhay kahit walang cellphone. Kaya yeah, yeah, for two weeks, di ba? Masaya ang buhay kaya kahit walang social media. Eh sabi ko nga, nagulat nga ako na nagkukunan na ng cellphone, sir. Eh. Ma maaaring siguro yung iba iniwan na lang sa bahay pero nakakagulat doon, birang babata nung mga kumukuha ng cellphone. Ha? Pero doon nila nakita na they can. They can live without social media. They can live without their phones. They can live without anything na pwedeng humatak sa kanila at magpatay ng, uh, ng apoy nila. At pag nakita nyo po sila that time, masaya sila. Yeah. Kaya nga po, yun yung ipapakita at yun yung ipa-follow up natin. Alin po yun? Yung kasiyahan nila na ang nasa, ang laman lang ng buhay nila, Sir Joe, di ba? Yun ang pinakamaganda. Ito, listen up. Listen up. Sa mga, shout out again, sa mga parents, uh, area leaders, and group leaders. Ito pong pinakamaganda to. They can live a happy life na ang laman lang ng buhay nila ay Diyos at wala nang iba. Yeah. Because they thought, young people nowadays thought na I can live a great life basta bigyan mo ako ng Diyos plus, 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 plus. plus. Yeah. Kahit wala na yung plus, plus, plus na yun, mga kapatid, yun Diyos lang, alam nila na kaya nilang mabuhay ng masaya. Yeah. Kaya nga yun yung magandang i-follow up na ilalagay lang natin sa utak nila, Diyos, Diyos lang ang kailangan mo. Diyos lang ang kailangan mo. Kasi mga kapatid, for two weeks, from the main, from devotions, uh, divided sessions, and uh, general assembly, and main preachings, For two weeks, mga kapatid, yung mga binanggit ko po na yun, wala po kaming ibang dinala sa kanila, puro attributes ng Diyos. Makikita mo paulit ulit-ulit, but different approaches ng attributes ng Diyos, ng nature ng Diyos, characteristics ng Diyos. Kapatid, wala, wala kang makikitang personality ng persona sa ibabaw ng mundo na ito, sa mga topic na yon. Wala kang makikitang characteristics yeah. or specs ng cellphones, ng gadgets sa during those sessions. Wala kang makikita ang ganun. Ang makikita mo lang, isa sa kanila na nagpasaya during that training for two weeks, Jos. Yeah. After nun, wala nang iba, mga kapatid. Kaya nga napakagandang i-follow up po natin ito sa kanila. Diba? Yeah? Napakaganda kasi pag ito po yung laging nagri-ring sa utak nila, makikita nila ito pala yung realidad ng buhay. Masaya pala. Masaya pala na Diyos lang ang nasa utak mo at wala nang iba. And ang sarap, ah, kapatid, sa totoo lang, ito po, if we will take this seriously, ang sarap po i-follow up nito sa kanila. Kasi wala kang ibang i-follow up dito kundi yung katangian ng Diyos. na which is, yun naman yung mag-hold sa lahat ng bagay. Pag meron ka, kapag ang kasiyahan mo ay nasa Diyos, di ba, kaya nga we are commanded to grow in grace and in the knowledge of God. O, di ba? Bakit? Kasi pag yun na lang yung makikita mo sa, bu sa buhay mo, pag yun lang yung alam mo, you will grow yeah elalo eh, na po sa kanila sabi nga ng ating mala pastor kagabi 'di diba? imagine if this third generation will grow at hindi na makita yung iniquities, yung da, yung kar, yung character behind every action ng mga nakaraang yung mga nakasanayan nila na ipasa sa kanila maganda ang kakalabasan ng mga That's bata right. again what what is the importance of following the baligatan sa sa, sa after this mga kapatid sapagkat ito lang yung tanging paraan para mas lalo pa silang ma-inlove sa nangyaring training sa kanila. Again, iron. Sharpen at iron. Yan ang tatandaan nyo. Hindi mo pwedeng isharpen ang iron using wood or anything. Iron will just sharpen iron. So, kaya ngayon, I would like to challenge church. Na? Nakikinig po ngayon, church. I would like to challenge you na para po mag magtulungan tayo sa lahat ng mga kadets na nagaling po balikatan. Let's sharpen them with those things that they have learned from the Baligatan. Yeah. So, Jao. And uh, ito, gusto ko maganda niyan. Alam mo, Sir Maki, <laughs> Dadagdagan ko na lang ng konti at binanggit mo na. Eh. But I want to highlight this, Sir Maki. Ito rin yung maganda eh. Yung sinabi ni Pastor that it is anumang uh, anumang panawagan ng Diyos sa kanila sa ministry. It's their own. Uh, kumbaga sa kanila yon. Conviction ng Diyos sa kanila yon. Kumbaga sarili nila. Kaya ako sinasabi yan, Sir Maki, maganda ito na din dito sa Ephesians chapter 5, verse 17. Wherefore, Be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Alam niyo po, Church, maganda yung binagayin po sa atin na Sir Mackie na yun at gusto ko lang sabihin sa i-dagdag po dyan, is that you have to make, you have to understand first that this is God's will for them. To be in the summer balikatan, it's God's will for them. Kahit sabihin niyo ba muna, hindi naman makapagbalikatan niya kung hindi ko pinayagan eh. Kaya mo sila pinayagan, tinrabaho ka ng Diyos. Parents, are you, I hope you're understanding this. You see, walang pangyayari sa buhay natin na hindi, kabil, hindi walang kinalaman ng Diyos. Tandaan po natin yan. Walang kinalaman ng Diyos. Maliban lang sa pagkakasala mo, pinili mo yan. Pero regarding sa mga kaikaayos sa buhay natin at ayon sa plano ng Diyos, lahat yan may kinalaman ng Diyos. Kahit sabihin nyo na parang napilitan lang, sabi nga namin sa mga bata, akala nyo napilitan lang kayo, no? Kung hindi naman talaga kayo mapaintulutan ng Diyos, mapunta dito, wala kayo dito. Marami young people sa simbahan natin. Pero ilan lang sila na nandoon. Hindi lahat ay nandoon. Kaya kung po sinasabi sa inyo, yan, mga kapatid, because they are the ones who by the will of God be there to be trained militarily and in theology. Na kaya kung sinasabi niya, it's the will of God for them. Kaya po namin sinasabi siya mga kanina, that the iron, sharpen it, iron. You cannot, uh, you cannot sharpen them by the wood. Kaya namin sinasabi sa encouragement dito mga kapatid, that Huwag natin silang paintulutan na pagdating dito, ang dadatnan sa bahay natin, malamig. Ang dadat, may bagyo na at lahat-lahat. Bulan, bumaha, malamig pa yung spiritual. Pati yung spiritual, ganun din panlalamig. You see, yung magkakilala sa Diyos, araw-araw, inuhubog natin sila doon na magkaroon ng tao magkakilala sa Diyos, uuwi sila sa atin na parang walang may nakakakilala sa Diyos. Or passive sa pagkakakilala sa Diyos. Na kaya ako sinasabi po sa inyo yan, be ye not unwise. What the will of God should be The will of God. You see, kaya sa inyo, mga kapatid, you have to understand that if it's God's will for them to grow, and it is God's will for them to be sabi ni Pastor, what's that one word? Activate. Activate. Word na yun doon, activate. If it's God's will for them to be activated now, you don't have any right. Any one of us don't have the right pigilan po yung activation of kanila Because That's how you understand what the will of God is. Hindi nila kailangan. They have to inform you. Don't get me wrong with this, Sir Maki, Hindi ko sinasabi na hindi sila mag-inform sa inyo. But if the person, the individual person, will in, the individual person will somehow inform you or any one of us that this is what they they want to involve in the ministry. They want to uh, uh they want to join the ministry. They want to uh, a study in the bible school and they want to surrender their lives full time in the ministry that's god's conviction for them and no one has the right para sabihin at pigilan po ang bagay na no one has the right bakit it's their individual decision coming from their spiritual conviction kahit masabi mo ikaw ang tatay dapat matuwa ka Habangan niyo yung mag-uusapan natin bukas. Lalo na kung nanay, huwag kang ma-emotional. Dapat matuwa ka. You see, they don't need your permission para gamitin sila na Diyos. You hear this? Sinabi ni Pastor ang kagabi. Maliwanag sa preaching yan kagabi ni Pastor. Yes. Kaya kung spirit ispiritualan ka at i-amen-amen amen lang tayo sa ganon pero hindi natin kayang patunayan sa sarili natin, magsiyasat po tayo. Ama. Church, God stress. Ito yung sinasabi ko sa si Sir Mahi. Church, listen to this this is your investment. Yeah. Di ba? Ito yung investment ninyo eh. Ito yung sinasabi ko na treasured investment. Ito yung sinasabi ko na valuable investment na meron kayo. Nagbubunga with great value and quality. Akalain mo, kami na walang sense yung kabataan, sir, mga sa loob ng simbahan, wapasok lang dyan, nakaupo lang, nakikinig, guest, no, na, na, pupunta na simbahan, nakabihes, You see, pumunta na si Bond, ganun lang. And then after magsi, ako, ako sa totoo lang, natutuwa ako kay eh, Troy. Shout out sa eh, Troy. Hindi ko sinasabi ito, tuloy, di ba? Pero sabi ko nga eh, yung yeah. niya kahapon, nag-testimony <laughs> siya, yeah. at itsura niya kung nakikita niya sa second floor na naka-long neck, naka-kipi, eh. di ba? It's yeah. not him. Shoutout out rin si Vincent. Eh. Kaya niya si Troy. <laughs> <laughs> well, anyways, katulad na sinasabi ko, What I'm simply trying to show you is uh, that, uh, I'm seeing parents here who are in total support sa naging decision ng kanilang anak. The only way you can do is to support. Not to hold them kasi kala mo na bypass ko whatsoever. Who are you? Yeah. Who, who are you para istapin ang decision ng anak mo na mo magamit sa Diyos? <laughs> you see? Alam niyo dapat, sa mga parents, shout out to all parents, pag mag-decide ang anak niyo na magpagamit sa Diyos, huwag niyo na sabihin na, sigurado ka ba dyan lang? Ang talaga sabihin niyo lang, go, son, go, daughter, maganda yung decision mo na yan. Sige, go for it. Yes, ganun dapat, hindi yung sasabihin mo ba, oye, teka lang, hindi pa naman natin na usapan ng bahay siya. Gusto ko naman na nasa ministry ka, pero pag-usapan natin, ako ang tatay mo, who you? You see? Eh, di ko sinasabing i-disrespect yung position natin as parents, but we are talking about your son, your daughter, or your, and God's relationship. Wala kang paki You see, ang alam natin dyan is to support them na maging malapit at kumapit sa Diyos. Pero in their decision na sila'y magpagamit sa Diyos, lumabas tayo dyan, mag-hands-off tayo, usapan nila dalawa ng Diyos yan. Mama maliwanag po yung preaching ni Pastor. Na kaya ako po sinasabi yan sa bawat isa po sa atin para maging maliwanag. Para maging maliwanag, yung pinag-uusama na, the encouragement, you have to understand that this is God's will for them. You see? Ay, sabi ko nga, ako, ako, Sir Maki, excited ako doon sa dalawang bata eh, kay Daniel, kay Isa. You see, kanina nga lang, kakanina, just yung mabiyang, kausap, ka, ka, kausap ko yung dalawang bata kanina. You have to do this. Kasi kanina, naaaliw sila panoorin yung ano eh yung uh, yung balita kung pa yung may nagpapaliwanag na green beret kung paano yung nangyari kay uh, Trump oh. sa uh, attempt, assassination attempt kay Trump eh, eh kasi pinakita ko sila nung sa bila sa kanila sabi ko yan yung mga dapat pinapanood yan yung mga dapat na naikal kay sa mga military things yung magagamit niyo hindi puro pokemon kasi eh, alam niyo mag-ingat din po tayo magdi tayo mabantay sa mga ganyan kasi e mas gugustuhin ko maging uh, puro panlalaki pero sabi ko, alam mo, meron kami na-encounter na siya na niya. Malaki na, pero pambihira. May dala-dala pang pokeball na maliit. Akalain mo, bumunta ka kita sa mall, malalaking tao, nagkakalugan. Anong ginagawa mo dyan? Iyalo ko siya po kayo mo, dahil nalahal ka mamatay? Ha? You see? Sana ka din. Nadulot sa ganun. kaya ako sinasabi yan, mga kapatid. Eh, kaya ako sinasabi sa inyan. It's because of the reason na, alam niyo yun, we have to help them understand the will of God and go for the will of God. That's right. You see, kaya nga sabi ng Bible dito, wherefore, be ye not unwise. Yeah. You see, but understanding what the will of the Lord is. is. That's right. That's right. Marami, hindi ko na binanggit yung verse 16 na redeeming the time. Marami nagkukok ng na redeeming the time pero hindi nyo naunawaan yung Bakit. will ng Diyos. Yeah. Why you have to redeem you see, oh, You don't understand why do you have to redeem the time? Dama. Redeem. Puro ka lang po. Redeeming the time. Redeeming the time. No, nag-decision yung alak mo magpagamit, pinigilan mo. Kasi hindi pinaalam sa iyo. Ano ka? Sino ka? <laughs> Who you? You see? Who are we? Wala tayo. Wala tayong karapatan. Ako'y nagsasalita as parents. Wala tayong karapatan. Na, o oh, sino man tayong guardian. Sino man tayo sa simbahan. Wala tayong karabatan na pakialaman ang usapan ng mga kabataan at na Diyos regarding their relationship with God. Wala. You see, alam nyo, we have to take care of ourselves. We have to watch ourselves here, adults. We have to watch ourselves here, church. Kasi nakakalungkot yan. Baka mas magbukhang matured ba sa pagkakakilala sa Diyos, yun ang galing sa balikatan kaysa tayo na nandito lang. You see? Kaya nga, alam nyo po, maganda dito, mga kapatid. Ilagay nyo po sa isipan nyo po ito, mga kapatid. Ilagay nyo ito sa isipan niyo Ilagay po natin lahat ito sa isipan natin. You see? Na narating sa pagkakataon ng buhay natin, mga kapatid, na hindi na, wala na tayong galaw sa lahat. Diyos na lang. You see? Tanging Diyos na lang ang nakakaalam po sa bagay, sa mga yayari. It's all. It's all God's. Tandaan po natin, sinabi ni Pastor kagabi, lahat sa Diyos. Eh gusto ko yung statement na yun, Sir Maki, ni, eh. ano, eh, ni Pastor Hill. Eh. Di ba? Kumbaga common sense yun eh. Binigyan kita ng buhay. Akin niyang buhay mo. Ako lang bigay niya sa iyo eh. Ako nga bubuhay sa iyo eh. Bakit pinangungulahan mo ko dyan sa buhay na yan? Di ba? Common sense. We've been too selfish for how many years of our life now? na mas priority natin, buhay yung sarili natin, na nakakalimot na tayo, nagiging passive na tayo, na will na Diyos na mabuhay tayo. It's God's will na mabuhay tayo. Sabi nga ng Biblia, all things were created by Him and for Him. Kaya nga, if it's the will of God for these balik at cadets to be in the training, it's their will for them na paglabas ng training, sila ay lalo pang gamitin. Kaya ako sinasabi yan, it's because church, I would like to encourage everyone, let's make it sure. mga mamaya, pag-uusapan namin, kami mamaya sa Staying Alive, Ibablashback namin to At ang pinaka-target namin mamaya, kaya abangan nyo yan, team focus, wala kayong paso, I know you can watch. You see? Ibig ko sabihin, yan ang namin. Kasi pagtitibayin pa namin at pagpapalakasin pa namin yung kanilang eagerness na ipagpatuloy yung kanilang natutunan. That's our main goal later. By the grace of God, ay patuloy na mag-usap ang Diyos sa buhay ng mga kabataan. Because pagkawin may invitation doon, I believe, may meron pa hindi nakagawa ng decision? Sa amin, may hindi, may hindi doon. Pero dito, nagpalista na kay Mamiang. You see? Wala nga lang nakakaalam. Hindi nyo rin alam kung sino yun. Di ba? O. kaya, kung sinasabi, ik sabihin, all throughout, kahit hindi nila pa uwi, kinakausap sila ng Diyos. Kahit makarating sila dito, yung natutunan nila doon, gagamitin ng Diyos. Kaya nga flashback tayo eh. Yeah. Gagamitin ng Diyos para ibang region lagi sa isipan nila at patuloy pa silang makapag-isip na tama to make a decision para sa will na Diyos sa buhay nila. You see, kaya church, our main goal here is to boost the more their spirituality, to encourage more them on their spiritual growth. At tandaan nyo po, sabi ko sa bawat isa sa atin mga kapatid, this is our investment. You see, kung ikaw ay naging bahagi sa summer balikatan, Whatsoever it is, yung paano mawara ka lang ibahagi sa balikatan. Na karaan nakaraan natin, you are now enjoy, you can enjoy a fruitful investment. Ano yon? Pagka makakita ka ng mga buhay na papasok sa Bible School, papasok sa PSS, may mag-full time, those are fruitful investment. Eh sinasabi ko sa inyo, mas matindi pa yan kaya sa, kaysa magkita ka ng milyones na, sa iniginawa mong investment sa mundong ito. Bakit? sa panahon niya yun, Sir Maki, saglita na lang isang milyon, ha? Yeah. Ha? Totoo yun. Saglita na lang ang pera kayo. Hindi Dalawang ponching lang yan. Ha? Dalawang ponching. Kulang ba? Lahat. <laughs> <laughs> o, oh, di ba? Easy. Eh ako sinasabi sa inyo yan. Kaya sa inyo mga young people, again, ulit ko sa inyo mga young people, huwag nyo pa rin. Kakalimutan sa inyo mga balikadets. Shout out all the balikadets that are watching right now. Pursue. Pursue. Keep on pursuing sa, sa ginagawang panawagan sa inyo na Diyos. Keep on pursuing and opening your hearts and minds sa patuloy na pauusap sa inyo na Diyos. Alam ko meron pang kinakausap sa inyo. Alam ko meron pang kinakausap sa inyo. Tanggalin niyo lahat ng worries dahil alam ko meron pang kinakausap sa inyo. Higit sa lahat, ilagay niyo rin sa isipan niyo para sa mga hindi nakapagbalik, hindi nakapagbalik at this year, pero nagbalik at ngayon, mga nakaraan. At nandito kayo, ginagamit kayo ng Panginoon. Huwag kayong, wag kayong maingit doon sa sinabi ni Pastor na iba yung balikat at ganyan. Rather, be a blessing na sila ay may courage yung manatili. Kung nananatili rin kayo. And again, to all the parents, all the adults, all the areas, and for the whole church, let's continue to encourage this balikat at Pursue their spiritual growth and keep on striving to fight in this present wicked world as they are trained in military and theology. All right? Ayun, mga kapatid, ay naging pagpapala po ang episode po Amen. natin. yung pong tanghali po na ito. Kaya again, a big shout-out to all of you that invested in the ministry, that invested in the Summer Balingatan program natin. Tandaan natin, this is not just a program. This is a program founded in the burden of our pastor. Amen. Kaya again, yun ang magandang pag-pray natin na patuloy natin makuha kung anong burden meron yung pastor po natin para sa mga dapat na maabot na kabataan and even sa mga adults. Kaya nga, this coming Sunday is the last Sunday of the month of July. Let's make sure that we will remain active, we will remain uh, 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 uh persuasive na maabot yung ating mga goals kada area ng North, South, East, and West corner. Alright? Huwag tayong mabatalo sa bagyo. Bagyo is bagyo. Hindi na, tayo, hindi na bago yan. Pag meron pa nagsabi sa atin na, pag meron pa nagsabi sa atin na, ay grabe naman, bagyo na naman. Tandaan niyo po yung undoy. Same, same lang. Di ba? O, oh, eh, uh, kaya kung sinasabi sa inyo, mga kapatid, uh, kapag ka yung worship natin ay naapektuhan ng mga normal calamities na nangyayari sa bansa natin, ay pinapakita ang Diyos sa atin, mga kapatid. Alright? So again, let's continue to be excited for this uh, for this coming Sunday. Let's make sure that we will all be encouraged and we will all continue to grow more sa ating pong worship sa Panginoon. Again, Maraming maraming salamat sa iyo iyong pagsubaybay sa ating po programa. Sir Maki, paalam na tayo. right, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kapatiran po natin sumubaybay sa oras po na ito. And I do believe that we have challenged you, Church, na i-follow up ng maigi. And let us all be serious sa pag-follow up. No, alam nyo, minsan, Sir, kasi ito, maano lang. Konti na lang, ganyan na lang. Ganyan. <laughs> ang ano lang kasi, ang pag-follow up minsan, parang ang dating rebuking agad eh and yeah. condemning masyado. Yung o oh, kala ko oh ba nagbalikatan oh, ka? Bakit na ganun? Hindi ganyan ang pag up, kapatid. Okay? May may tamang proseso ang pag-follow up. You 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 uh, you should not condemn those cadets na nagbalikatan, pero uh, pagdating diyan ay nakatulog ng mahaba. Kasi kung i-judge nyo sila sa pagtulog nila na mahaba, kayo gumawa ng ginawa nila sa balik. <laughs> ba? Diba? Pero uh, hindi po natin kailangan sila i-condemn na, oh, patamad-tamad yun, hindi naman yan na to. No, hindi po yan ang pamamaraan ng pag-follow up. Okay? Right. So, kaya let's stick to the biblical principle on how we should follow them up. All right. So, I do believe na ang bawat isa po sa atin, ay meron po nakuha sa atin pong pinag-usapan ngayon tanghali po na ito. All about follow-up ng ating pong sabi ng title, let's use Pastor's title na lang. After battle or after training. Yeah. Nice. After math. After math ng training. Okay? Pero na, after so, English gano'n. Hindi, bayon. after science na lang. Eh. Eh. Alright, so mga kapatid, maraming maraming salamat po. Brother Maki here and may God continue to bless us all for the whole day. Keep safe, mga kapatid. All right, again, Team Focus, see you mamaya sa programa natin. See Staying you. alive. All right, kita-kita tayo dyan. Maganda rin ang mga pag-uusapan po natin dyan. All right, once again, thank you for being with us. And on top of all of this, lagi namin sinasabi, to God, be the <laughs> God bless you all. Have a blessed Monday, Friday afternoon. Peace. Oh, what a wonderful, wonderful day. Day I will never forget. After I wandered in darkness away, Jesus, my Savior, I met. Oh, what a tender, compassionate friend. He met the need of my heart shadows dispelling with joy i am telling he made all the darkness depart heaven came down and glory filled my, soul. filled my soul when at the cross the savior made me whole my sins were washed away and my night was turned came down and glory filled my soul born of the spirit with life from above into god's family divine, divine justified fully through calvary's love oh standing is mine and the transaction so quickly was made when as a sinner I came, took up of the offer of grace he did proffer. He saved me, oh, praise is their name. Heaven came down and glory filled my soul. When at the cross my Savior made me whole. My sins were washed away, and my night was turned to day. Heaven came down, and glory filled my soul. Now I have a hope that will surely endure after the passing of time. I have a future in heaven for sure. There in those mansions of life, and it's because of that wonderful day when at the cross I believe, riches eternal and blessings supernal from his precious hand I receive. Heaven came down, and glory filled my soul, filled my soul when at the at the cross, my Savior made me whole, he made me whole. My sins were washed away and my night was turned to day. Heaven came down and glory filled my soul. When at the cross the Savior made me whole. My Sins were washed away, and my night was to today. Heaven came down, and glory filled my soul. Oh, my, my sins, sins were, were washed away, and my night was third today. Heaven came down, and glory. Filled my soul. Heaven came down and glory filled my soul. Heaven came down and glory filled my soul. Oh, what a wonderful, wonderful day. Day I will never forget. After I wandered in darkness away, Jesus, my savior, I met. Oh, what a tender, compassionate friend. He met the need of my heart.